Hi guys, welcome sa Freelancer of the Week. And today I'll be talking to a former teacher and engineer and now a full-fledged digital marketing agency owner. At walang iba yan kundi si Jekris Olaya. I'm Jekris Olaya from Pampanga, and I'm currently a co-owner of like a marketing agency. When did you start freelancing and yung mga achievements mo na? Yun, start ako nung early 2009 actually. Okay. It's weird kasi nun is ang story niya, gusto talagang malaman. It's Okay. Yung kaibigan ko kasi ng college, meron siyang tito na nag-freelance din. Freelance kasi hindi pa talaga siya masyadong sikat. So, yun yung pinaka start talaga. So, nalaman nung kaibigan kong yun na I play Counter-Strike. Batang 90s bro eh. Batang 90s eh. Kasi pag nag-Counter-Strike ka, halos lahat ng keys sa keyboard, alam mo na, di ba? So, ibig sabihin, alam mo na, you know already how to operate na computer. Shutdown, gano'n. Mag-type. So, yun yung starting point. Yun yung parang preference dati sa online job eh. And then I started home-based nun sa bahay ng tito niya. So I started siguro ang sweldo namin is around 250 pesos a day. Okay. 250. Malaki na yun. Malaki na dati yun, ha? Oo. Malaki na dati yun. Tapos ako nun fifth year college ako. International ako nun bro eh. Bakit? Oo, kasi nag-stop kasi ako ng mga third year college. Medyo karoon ng problema sa financial. So nag-stop ako. And then pagbalik ko, syempre you have to ka ng mga subjects, mag-advance. So yung pinakahuling semester ko, 3 subjects lang ako. Right. So yun, so 3 subjects lang. So 3 subjects lang. So puro minor pa siya. Okay. So marami akong time. Dami kong time umaga to do. So yun, niyaya ako. Sa madaling salita nakapag-start ako. Pero hindi ko pa alam na freelancing yung ginagawa. The first task that I have is mag-post sa vlogs ng ibang tao. Maraming list din. Okay. Commenting? Vlog commenting? Vlog commenting. Okay. Tapos may ini-insert ka na for text. Tama. Oo. Kaya pag nakakita ko ng ganun ngayon, yung sa mga spam, ganun. Isa pala ako dati. Nalaman ko lang in the mga future, ano pala ang ginagawa ko? Parang off-page SEO. Part ng off-page SEO. Hindi ko alam kung off-page yun. Basta may parts doon na talagang nag-insert kami ng mga links do follow, no follow, mga ganun. Yun pala yung ginagawa ko doon. When I was earning around 250 pesos a day. Pwede. Malaki na yun. Minsan 2,000 pesos. Laki na. Yun na. Oo. Ang internet na natin nun, bro, di ba, mga nasa 700 lang. Ganun. So, bayad na yung internet. That was 0.5 Mbps pa nun, mabilis eh. 500 Ganun pa yung So, bayad na yung internet. 2 Mbps pa. Oo. Ang ko nun, ang pamasahe ko nun sa college is around 100 pesos. So, bawi na. Kasi may pamasahe ka na. Di na ako nanghihingi nun. Okay. Nakasustain ako sa sarili ko na may pamasahe ko nun. Hindi nakapagbayad ako sa internet. Nakapag-contribute pa ako sa kuryente. Dati, bawal ako maglaro ng matagal sa computer.
Nung magkaroon na ako ng gig, di na ako binabawalan. Yun yung advantage niya. Yun. Pero nagkaroon ako ng stop. Siguro mga 2010, nag-stop ako freelancing. And then, fast forward around 2014, so nag-start ako ulit since yung aking current na job nun is sa isang web development agency. Although hindi pa ako marunong talagang mag-web dev, I know WordPress development kasi sila. Tapos, alam mo yung WordPress kasi ginagamit namin nun na pagka-blog comments. Okay. And then, pero hindi ko alam paano mag-build ng websites, paano mag-design, paano gumamit ng Photoshop. Tinatawanan pa nila ako nun kasi alam mo yung pagpapat? Okay. Doon sa, yung pat ng So, that's pa yung ginagawa ko nun. that's pa, hindi pa yung so, natawanan nila ako nun. So, nagkaroon ako motivation to study. Sabi ko sa boss ko nun, kinausap kasi, yung position ko nun is, it's not, it's more of an admin, hindi talaga ako designer. So, pero in-approach ko yung boss ko nun, yung manager ko, sabi ko, gusto ko matuto nung paggawa ng website. Okay. So, Tinuro ka. every 2 hours, doon sa shift ko, yun yung ginagawa ko. So, kumuha ako ng project talaga, isang project ng website. Tapos, yun, nag-start ako. Ayos. So from there, natutunan ko na talaga mag-sites. And eventually, na-promote ako as supervisor nung mga gumagawa ng websites. Kasi alam ko na daw gumawa eh. Bigla akong taas na ganun na. So, yun pa yung naging sa akin. Yun yung sa akin pataas sa corporate. So, dati, sila yung ako nagtatanong sa kanila. Mga, siguro after nun, sila na nagtatanong sa akin. Hindi ko naman alam ito Pero yun, Google talaga is the answer to all your questions. Doing by learning. Learning by doing. And yun. And then, some part of that, the same company, medyo hindi siya naging ganun ka-stable. Kasi parang they are Singaporean company siya. So, nagkaroon ng parang direction na kailangan nilang isara yung company. So, one is the Philippine office. Pero, hindi namin alam kung kailan. Pero, na-feel namin kasi yung mga trabaho kumukonti. Tapos, unti-unti nalalagas yung mga employees. Pero, in such a time na dumating na papasok kami sa office, wala kaming gagawin. Ganun? Literally walang gagawin. You have just clock in ka lang. Tapos, bahala ka na kung anong gawin. Parang, okay. So, nagkaroon ng time. Siyempre, sumikat yung yung Mobile Legends na, di ba? Ilaro-laro ka. Tapos, ang naging sabi ng boss ko, yun yung parang turning point doon. Sabi niya, wala ka nang mapapala dyan. Tingin ka muna dito. Tapos, in-introduce niya sa akin yung world of freelancing. Okay. So, yun. And since mga 2017 na yun. And since yung sa sumisikat na yung ClickFunnels and yung work websites, so doon ako na-start nag-aral ulit. And lucky enough, may na-refer sa akin na client. So doon ako nag-start. So, ang work ko is from 8 o'clock a.m. up to 5:45 p.m.
Tapos, uuwi ka sa bahay, di ba? Makauwi ka sa bahay, medyo malayo sa amin eh. So, 8 o'clock ka makauwi. And then, 8 o'clock to 12 midnight, nag-work ako. Online. Freelance. Umabot doon sa time na meron pa rin parang liko ng ano. Hindi ko alam eh, kasi ano eh. Kailangan ko rin ng maninaw eh. Hindi pa ako masyadong naniniwala sa ano nun eh. Sa kapangyarihan ng freelancing. Kasi medyo may takot ka pa, di ba? May doubts ka pa. Na baka mawalan ka, ganun. So, ang nangyari nun is nag-apply ako bilang teacher. Sa public. Hiring senior high school nun. Ang kagandahan nun kasi hindi mo kailangan ng license pa. Bibigyan ka nila ng 5 years to have your license. Perfect. So, then, perfect siya. So, yun. Apply ako. Tanggap ako. Hindi nagulat. Tanggap ako. Oo. Natanggap naman Tapos yun, resign ako dun sa isa since alam ko na mawawala na yun. So, mag-resign. And then, apply ako dun sa film teacher. And then, ganun pa rin yung story. Umaga, pero maaga na, 4 a.m. Maalis na ako eh. Tapos ang uwi namin is 5. Balik namin 8. Trabaho pa rin ako ng gabi. Hanggang alas 12. Yun. So, yun yung pinaka setup ko nun. And then, pandemic game. Pandemic, di ba? Pandemic. So, ang nangyari nung pandemic is wala lahat, di ba? Home base. So, nagkaroon ako maraming time sa freelance. Tapos nakita ko, dumandami clients ko eh. Tapos, ang nangyari, 80% ng ginagawa ko, pinagkakabisihan ko, earns me around 20% ng kabuong income ko. So, 80% na yun sa school. So, 80% nun yung school takes up my 80% of my time, but gives me 20% of my income. Maliit. Kasi, pero okay na kasi ang teacher 2 is around 25,000 a month eh. Laki na rin yun Kasi nung dun sa dun sa supervising na role ko, maabot lang ako nasa 18,000. Nag-cross yun bawasan mo lahat, wala na matitira sa'yo. So yun. Marami rin akong sideline na hindi freelancing, pero yan, para pero hindi talaga sumasapat. And then yun nga, na-realize ko, freelancing, ganda. Stable naman siya kasi only yung customer Yung pwede kang mag-primera, pwede kang mag-tercera kung gusto mo. Diba? Tuwa kang marami. Okay lang. Tuwa ka ng konti, okay lang. So, nasa sayo yun. Walang limit. Kaya yung sinasabi nila minsan na 6K a month, yung 6K digits. So, naniniwala dun eh. pwede mo kasing pwede mo kasing i-todo eh. Depende sa'yo. Depende sa capacity mo. Depende sa capacity mo. So, yun, di ba? So, yun, madaling sabi, I left yung pagtuturo after 3 years. I left. Tapos nag-focus sa freelance. But, ang ganda ng move na yun, kasi yun nga, pandemic, di ba? And then, nawala lahat ng extra na ginagawa ko kasi I was studying din kasi nag-aaral ako ng neuro. Ano pag-aaral mo? Methods. Methods of teaching para magkaroon kang license, di ba? Sa license. So, yun. Kasi ako dun ang natapos ko is engineering So, engineer ako ng Ano ka bang anong klase? ECE.
Easy. Ako, engineer rin ako eh. Civil Ano? ako eh. Civil, di ba? Mga ligaw Di ba, na engineer. di ba umabot sa time na di ka ba question ng ano mo? Di ka ba question ng family mo? Ba't may freelance ka? Engineer ka? Ganun. Hindi naman. Minsan. Pero Minsan, no? nung Nawawala, di ba? Nawawala na. Hindi na mawawala. So, ganun din. Ganun din. But, ganun din ako. Kasi sabi, sayang. Ganun. Minsan, magkakaroon ka rin ng ganun. Sayang. Makita mo yung mga... Usually, sayang mga engineering. Oo, makita mo yung mga kaklase mo. Gaganda na ng buhay. Abroad. Gano'n, di ba? But, once the money is coming in, mawawala na yung ano doon. Nawawala na. Kasi, you have enough naman eh. Di ka man, although you are, kumbaga, nag-goal ka ng mas mataas yung mga bagay, minsan may time talaga na eto, okay na ako dito. Ganun. Kasi, kung gusto ko naman marating yung ganun, pwede naman. Yung ikaw, ano bang highest achievement mo? Achievement ko? Pinaka-high. Bro, pandemic, may bili ako ng bahay. Ilang story? Dalawa. Buti hindi, no? Oo, Bahay lang? Isipin mo. May kotse naman eh. May kotse. Oo, bili na. Bili naman. Nakadalawa na rin ako eh. Kotse. Puro ano yan, puro freelance yun. So, yun. Currently, may binili pa rin ako sa pang-property na ano. And, yun. Tumaba, bro. Oo nga. Tsaka pumuti ka. Sa camera yan, bro. Ganun ba? Mas ano ka ngayon eh, parang yung skin mo. Stress din siguro kasi ano eh. Okay. Nung sa school talaga, super stress ka eh. So ngayon, medyo okay na. Kina-stress mo naman. May ibang stress naman. Ibang stress level naman yung ano mo. Pero, it's, ano naman, pwede naman maano yan eh. Maagapan yan. And you'll have like, sabi na nating time freedom. Time freedom. Oo, kasi imagine mo sa office, di ba? 8 to 5 ka. Okay. Kahit wala ka may ginagawa ka doon ka lang, makakulong ka. Oo, tama. Babas ka, hindi pwede, di ba? Mamememo ka. Kaya ngayon, halimbawa, nutusan ka ng asawa mo pumunta ng palengke, pwede. Pwede. Kung naisipan ko ngayon na magbakasyon, sa probinsya, pwede. Walang pipigil sa'yo. So, you can do decisions, no? Yung decisions na hindi ka masasaktan. Kasi pag employed ka, nakabangon ka kasi sa pera eh. You are a slave of that, kasi. Once gumawa ka ng isang decision na hindi angay dun sa dun sa company niyo, mawawalan ka ng work. Pero ngayon, halimbawa, ayaw mo yung client, i-expose mo. I-fire mo. Diba? Hanap ka ng iba. So, ganun siya. Kaya, hindi ka alipin ng certain. So, discarte mo. May discarte. So, siguro achievement ko. Bro. Okay. Sige. Diba? Tagal ko ng client ko eh. Client nila ako per hour. Binabayad. Dati article, content writing din ako. Okay. Dami ko pinasok na hanggang na gaba ko yung ngayon na skill ko. Content writing, babayaran ka nila ng ilang dollars para makapagsulat. Ngayon, in-next deal ko bro eh. Dinil ko. Kasi may client ako na naghahanap ng SEO. Okay. Kasi sabi ko sa kanya, i-white label kita.
So, hindi ba alam na siya. Hindi ba gumagawa? Dati, it's me na namamasukan sa kanila. Ngayon, partner ko na sila. We're in equal ground. Okay. So, di ba? At least, ganun yung doon. Sabi, pinadala na ako ng table of pricing eh. Tapos sabi niya, white label naman, pagtamang logo. Pwede, ayos. Ano naman, siyempre, achievements yan. Siyempre, merong yung back-end yan. Yung, ano naman maging struggles. Yung work? Hirap. Pinaka naging challenges mo talaga. Bago mo na-achieve yung mga tinatamasan mo. Dami bro, kasi nag-start ako 2014 eh. 2014, 2000. May mga maliliit na maliliit na task na Yung talon mo, yung pinaka-challenge mo dito sa talon. Jump talaga. Ang turning point ko naman nun is kumukuha ko ng documents sa school. College namin. Daming ang daming requirements. Oo. Sabi ko sa asawa, parang hindi worth. Kasi kung titimbangin mo, di ba? Although hindi natin discourage yung mga viewers natin na don't take school. Kailangan titignan mo rin dyan yung ROI. Tama. ROI. If it's worth your time, tapos, if in the long run, it will give you money. In the long run. Yung compute mo. Ako kasi, pwede ko may compute yung sweldo ko sa school eh. Ang sweldo ko sa school, so let's say 225k, tapos plus 14 months. 14 months. Okay. 2 months eh. Sa gobyerno, 2 beses nila nagta-13 months eh. Kaya 14 months. 14, yeah. So, multiply mo yon 612, meron kang 350,000. Okay. Na per year. Per year, Per year. Per year. Tapos, plus mo siguro, gawin mo ng saradong 400. Pero hindi ka aabot ng ganun. 400. Pwede mong kunin yun ng 1 buwan. Freelance. Pwede mong kunin ng 1 buwan. Posible. Although baka sabihin, baka dumami yung mga utang sa atin, pero okay. Pwede siya. Depende sa effort niya. Depende sa'yo. Depende sa pag-close mo ng deals, sa makukuha mong deals. Depende sa paano mo iaano yung sarili mo, i-front yung sarili mo sa clients. And depende rin sa laki ng problema na isusolve mo. Medyo malaki yun. Pwede makarating ng gano'n. May mga problema na tayo na gano'n na solve. So, alam mo na. Alam mo na. Problem solver. Problem solver. So, yun. Medyo ako nun medyo hesitant din ako, lalo na sa rates. Mga rates na gano'n. So, nagkaroon din ako ng systematic way of asking rates. Then, and syempre, alam mo na rin yung market kung ano yung on how that charges. Minsan naglalaban yung value mo versus yung business side ng customer. Syempre yung nila yung budget nila. So you have to meet yung halfway. Kaya kailangan malaman talaga yun. Pero currently, hindi na masyadong, although meron pa rin mga times na gano'n, kakaroon ng problems na gano'n, pero it's very minimal na lang. Kasi meron ka ng proseso. Yun, yung pag-aaral mo ng skill. Diba? Ang akala natin lahat, dati,
Kapag website, kailangan mo UX, UI, mga gano'n. Diba? Yung mga ganong bagay, medyo mga technical ways na. Pero titignan mo yung ibang sites na inaano mo. Hindi man ganon ka ganda, pero gusto nila. Diba? Ang sikreto pala dun is kung ano yung gusto nila ng customer. Yan yung iyan. Tapos siguro, itaas mo ng one notch higher. Gusto kasi natin perfect lahat eh. Pero sometimes, gusto ng client ito lang. Kasi bibigay natin ito. So, minsan, pag nasobrahan, hindi nila gusto. So, laruin mo yung expectations. So, clear expectations. May mga times din, like my first client, tinakbuhan ako, bro. 2 weeks ako hindi 2 weeks ako nagtrabaho, hindi ako binayaran. So, yun yung first na-primerohan ako. So, kung medyo mahina-hina ang loob mo, wala na. Malaki ba yung ginawa mo? Madami, bro. Siguro? Buong website? Hindi. Graphic design ang inaano ko nung bro. Photoshop. Tapos, nagde-design kami ng mga for Facebook ads. Hindi ako binayaran. Pilipino yun eh. Hindi ako binayaran. So, nahunting ko na nga siya sa LinkedIn eh. Pero hindi ko pinimess. Charge experience na lang. Charge experience na lang. So, yun. Kung mahina-hina loob mo sa mga ganun mga bagay, lalo na pag na-memory meron, talagang pero may mga ganun. Tungkol naman sa kasi diba, tayo mga freelancers, kailangan meron tayong healthy habits. Kasi madali tayong ma-overwork, diba? So, dapat meron tayong mga healthy habits na ma-maintain para sa health natin or kahit saan sa overall well-being natin. And pati sa work ethics natin, may habits tayo. Ikaw naman, ano ba mga habits mo na na-develop na nakatulong sa'yo para ma-achieve mo yung mga success na ito, disclaimer, di ako nag-exercise, bro. Sabihin nila, exercise, gano'n, eating healthy. Naku, Ano? Hindi tayo gano'n. Hindi. Ang ko lang doon is kung meron, kasi hindi mo masasabi kasi na babal mo puyat kasi nagpupuyat tayo. Ang pinakapayo ko lang doon is kung magkakaroon ka ng time na makakatulog ka ng may matulog ka na. Tama. Basta nakatulog. Nakawan mo ng tulog. Tapos, yun, pagkakain ka, huwag masyadong maalat. Mga gano'n. Diba? Okay. Hindi rin naman ako hindi ako naninigarilyo, hindi ako kaalak, gano'n. Bawal din drugs. So, yun. Normal na pagkain lang. Although, napaparami yung karne kasi nakakabili ka na ng karne. So, yun, in moderation lang. Tapos yung food. May mga supplements din, mga vitamins akong umiinom. Same pa rin. Yun lang, iwas lang sa sakit. Lalo na ngayon lalo na ngayong pandemic kasi tinuruan tayo yung pandemic na maging healthy. Diba? Lahat na ng ka-consciousan nasa atin. So, start ka na. Start ka na How about sa mga work-related na habits? Parang dealing with clients or ayun, work-related habits. Yes. Calendaring. Calendar ka. Calendar ka. Mga activities mo. Kasi, yun nga, hindi mo malalaman kung gaano pa yung free time mo. Pwede mo siya i-calendar. So, doon sa may Google Calendar ako, gamit na gamit yun. Nandun lahat yung mga activities, lahat ng meetings, lahat ng kailangan gawin. Time for this, naka-block time yung lahat. Kasi,
dati kasi may time na, alam mo yon syempre, freelance, magtrabaho ka ng umaga, gusto mong non-stop no? ka. Diba? Di ka tulad sa office. Diba? Di ka tulad sa office na pumasok ka, 5 p.m., ayaw mo tindi, paalisin ka kasi, di ba, sasara na nila. So, dahil sa freelance kasi, syempre, katayo mo ng umaga, pwede ka nang magtrabaho. So, yun. Medyo yun yung kailangan na anayin natin, wag tayong overwork din. Iwasan, avoid. Kasi hindi natin maano yun eh. Sa business owner na rin, 24/7 tayo, bro. So, hindi na tayo 8 to 5, 24/7. Kaya kung yung lifestyle mo is pang 8 to 5 lang talaga na Saturday, Sundays, so medyo alangan ka sa freelance. Pero yun nga, you could control. Could control pa rin. Pwede ka pa rin mag 8 to 5. Wala akong problema. Ano pa? Yung ano naman? Baka naano ko doon sa wala exercise. Wala talaga, bro. Stretching. Of course, siyempre kailangan mo rin ng mobility kahit pa paano. Ano lang. Lakad-lakad ka lang. Lakad-lakad ka. Yan. Being a risk taker. Ayun, risk taker. Siyempre, siyempre, sanay ka sa pag sanay ka sa corporate, talon ka, medyo mahirap. Okay. Siyempre, yun nga, mawawalan ka ng yung thinking mo is mawawala yung tuloy-tuloy mong kita. And sa freelance kasi, since we are like contract-based, may mga contracts tayo, we'll never know kung kailan ka nila tutsugihin. They'll stop yung agreement sa'yo. So, risk lang. Pero high risk, high reward naman eh. So, pero as years go by, malalaman kung paano yung risk na yun is mapaliit yung risk na yun. Makontrol mo yung risk. Pero kung namemero ka pa lang, kailangan mo talagang mag-risk talaga. Meron akong isang mini-mentor. Pinapili ko siya ng dalawang choice. Kasi nag-goal setting kami. Tapos pinapili ko siya ng dalawang choice. The first choice na iano niya is aggressive yung choice. Leave niya yung trabaho niya ngayon and then maghahanap siya ng isang work. Na yung work na yon is masosolve lahat ng problems. Kasi based dun sa meron ako binigyan assessment sa kanya. Ito yung kailangan ng gawin. The second one is yung ginawa ko dati na pagsabayin mo yung dalawa. But you'll churn more hours. Yun ganun. Pinapili ko. So, kung ako sa'yo, sabi ko, kung hindi ka conservative ka, piliin mo tong pangalawa. Kasi, pero you will kapalit nun, meron siyang kapalit eh. You have more time to work. Marami kang oras na mag-work. Pero ma-achieve mo yung goal mo. Yung isa naman is stop mo yung isang work mo tapos go ka doon sa isa. So, you will have less time to work na kasi yung work na inano ko sa kanya, mag 4 hours ka lang dyan, maabot mo yung goal mo. 4 hours on that rate, maabot mo yung goal. Na-surprise ako. Pinili niya yung una. Kasi, nothing to lose naman eh. Aggressive. Yung gano'n ng mga aggressive, bro. So, kailangan mo rin maging aggressive into decisions. If it's hurting you, kailangan you have to make the decision. Yun yung doon. And then, sometimes yun nga, dahil sa
natapos tayo ng engineer. So, di ba, yung tingin ng mga tao, di ba? Sayang. So, kailangan yung mindset natin is, wala mas sayang. Kasi, at the end of the day, kung ano yung dinadala mo, what you bring on the table, yun lang yung nagmamatter doon. Diba? And still, di ba? Compared dun sa wala pa akong nakita dito sa na ganun kalakas kumita na, di ba? Na engineer or ano. Kung hindi ka nasa isang management position. Pero I see like ibang VAs entry level pero yung ano nila is pang manager na, di ba? So, di ba? Yun lang. Yung ano doon, natatakot ka. Have faith lang sa sarili mo. Do not overthink. Tayo masyadong mag-isip ng masyadong marami. Bawa you're learning social media. Kung natututo ka ng social media and then gusto mo kailangan alam lahat. So, doon ka muna sa doon ka muna doon sa requirement ng client. Wag mong bubuhos yung sarili mo na mag-aral ka ng isang buong course. And then at the end of the day, konti lang pala yung gamit. So, save tayo ng energy, brain cells natin. So, ang magandang gawin, ang palagi kong sinasabi is you learn a bit and then do i-apply mo agad. Tapos, kung mas maganda, i-teach mo. Yun yung kompleto dun i-learn mo siya, gawin mo, tapos ituro. So, mas mataas yung retention. Tapos, yun lang. Ulit-ulit lang. Yan. Learn, do, and teach. Actually, yung teaching is, yun na yung confirmation na alam mo na talaga yung sinasabi mo. For the benefit of mga beginners, for example, mag-start ka ulit ng freelancing. How are you going to do it? Start ako ulit. Una kong gagawin is, yun nga, mag-settle muna ako doon sa alam ko. I'll start doon sa pinaka-minimal na. And then, punta ako sa job sites or mag-post ako sa social media na kung merong ganitong klaseng I can help. Kasi doon din naman ako nag-start start ka muna doon sa kung kailangan mong matuto by going sa isang company na kailangan ng ganun. And if they're willing to onboard you na wala ka experience, then matrain ka doon ka pwede mag-start. Yan nga. So, mahirap kasi yung mag-start ka tapos medyo yung skills mo hindi mo masyadong although sometimes yun nga nagiging parang roadblock minsan sa confidence natin pag hindi natin alam yung skill sets. May mga instance naman na you don't need skills kasi you just have to problem solve. Kailangan mo lang mga problem solve. Pero if some people yun nga kung ayaw man natin hindi nagiging confident sila kung meron silang skills. So mga ganun na mga tao. So kung nakahanap kayo ng maghanap lang kayo ng isang company they are willing to train and then pay sila ng konti ganun. Kasi syempre train ka nila tapos pay sila ng konti. So that would be an option na pwedeng gawin. And from there matuto ka ng isa, buha ka na pag may confidence ka na buha ka ng isa ulit hanggang sa dumami. Hanggang sa dumami siya. So, habang kumukuha ko kasi ng bago, nagkakaroon ka ng bagong environment.
nagkakaroon ka ng bagong na experience kasi iba yung ginagawa mo doon sa kabila. So, nag-grow ka. Ang common pitfall kasi pag nag-stay ka doon sa isa is nagtatambay ka na doon. Comfort zone mo na. Diba? Comfort mo na yun. Nakikita ka na, stop na. So, yun yung nagiging, kasi once na mawala yun, wala na. So basically, hanap ka lang ng problema. Tapos, isolve mo. Oo, hanap ka lang ng problema. May problema. Actually, gano'n talaga ang freelance. You're a problem solver talaga. Doon mo mabibuild yung skills mo, diba? So, tama, problem muna bago skills. Problem muna bago skills. Alamin mo muna, baka madali lang naman pala yung problem. One way of doing it is, alamin yung problem ng isa, then maghanap ka ng vetted na tao na pwedeng mo courageous na gawa mo. And then, doon ka kikita kasi. Freelancing pa rin. At the end of the day, pera pa rin yun. Ano ba mga pinagkakabalan mo ngayon? Ayun. Siyempre, TL ako sa isang freelancing community. So, yun, facilitate tayo ng mga members doon. Coaching and mentoring as individual. Parang passion project ko siya. Recently, last November, we co-own, nagkaroon kami nagpa-register na kami sa SEC ng fully pledged na marketing agency na ito sa Philippines. So, yun. Ang current position ko din is I'm the CEO. So, iba-iba yung mga positions na. So, currently we have like more than 10 staff na. Sa agency. Puro remote yan? Remote sila. So, yun. Currently, may mga kami. Mostly, ang aming mga clients is local. Yung baliktad, di ba? Yun, local kami. Anong offer nyo? Anong offer nyo sa kanila? Pero kaming full funnel na offer. So, with like Facebook ads, yung kompletong marketing. Tapos, meron din kami websites. And then, social media. And then, this August, actually, this week na meron kaming nilaunch na program, software. This August? Itong August? This August. Actually, kahapon. Kahapon na talaga. Software, ayos? Software, for them to build funnels, yun. Okay. Membership sites and websites. Yun. So, yun. May affiliate launch din kayo, bro. So, yun. So, maganda. Pwede ka ako dyan. Sige, try natin. So, yun yung pinagkaka ko ngayon. Maganda yan, Maganda. Yun, on top of my clients, yun. May sarili pa rin naman akong client. May personal. Maliban dun sa isa. Sa isa. Yan parting words. Parting words. For pinaka-advice mo, pinaka-magandang advice mo na mabibigay sa mga viewers natin. Pinaka-basic siguro na pwede mo gawin is kailangan you-ask first for the why. Bakit? Why? Bakit? Bakit ka? Bakit? Ano bang ultimate goal mo? If kumita ng ganito, XX dollars or XX amount per month, ganito. Pag na-achieve mo yun, ano na yung next? So, it must be bigger than that. Otherwise, it must be bigger than that. Yung kailangan goal mo is isipin mo yung hindi mo kayang abutin. Kasi, di ba may kasabihan tayo, if you want to aim for the moon, diba? Ganun ba yun nakasabihan? If you want to aim for the moon, aim for the sun. Parang yun. Kasi pag sumablay ka, moon pa rin yung
Oo, tama. bagsak mo. Pag sumablay ka sa sun, pa rin yung bagsak. So, kasi once na yung goal mo is na-achieve mo, medyo tatama rin ka na. Oo. Wala na. Ganun. So, kailangan, yun lang yung goal mo pa rin yung mataas. And yun nga, strive for always self-improvement. Okay. Yung ba yung Kaizen, self-improvement, di ba? Oo. Yeah. Yung Kaizen, small steps to improvement. Small steps to improvement. And then always, syempre you always have to be a goal giver. Kailangan magbigay ka rin. You have to give para mas marami kang ma-receive. Yun lang naman yun, umikot lang kasi most of my clients now, yun yung mga tinulungan ko dati na walang kapalit. Or not expecting anything. But yung sincerity na magtulong sa kanila. And yun nga, marirealize mo rin talaga is yung mga tao rin talaga na tinutulungan mo. May connect yun eh. May babalik yun talaga sa iyo eh. Though yun nga, you're not expecting naman talaga, pero may babalik para sa iyo na bagay na pwede makatulong sa iyo in the future. Alright, that was Jetris Olaya, our freelancer of the week. Did you like the video? Just smash the like button. And if you like more freelancers of the week, just subscribe and click the notification bell. And tell me, who do you want next? Alright, this is Rene from Freelancer Philippines, and see you at the next video.